Magsitayo na po muli ang lahat. Si Kristo ay muling nabuhay, na nais sa kamatayan. Kaya't di na mamamatay. Alleluia, Alleluia, ipagdiwang ngayon. Simulan natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Minamahal kong mga kapatid, ay tinatawag din nating Linggo ng Mabuting Pastol. Ipinahahayag sa ating mga pagbasa si Jesus bilang tagapangalaga ng mga tupang ibinigay sa Kanya ng Ama. Ngayong Linggo, ipinagdiriwang din po natin ang pandaigdigang araw ng pananalangin para sa bukasyon. Manalangin po tayo sa Panginoon na magsugo pa siya ng mga pastol, ng mga kaluluwa na tunay na mag-aalay ng kanilang sarili para sa kapakanan ng kawan at ng lahat ng taong may mabuting kalooban. Upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin muna natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami.
Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka, maawa ka sa Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, akayin mo kami upang kami mapabilang sa mga maliligayang kapiling mo sa kalangitan, upang sa pagsunod namin bilang abangkawan, kami makarating sa sinapit ng pastol na idinangal, na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsayo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagsalita si Pedro na puspos ng Espiritu Santo, mga pinuno at matatanda ng bayan, kung sinisiyasat ninyo kami ngayon tungkol sa kabutihang ginawa namin sa lumpong ito at kung paano siya gumaling, talastasin ninyong lahat at ng buong Israel na ang taong ito'y nakatindig sa inyong harapan at lubusang gumaling dahil sa kapangyarihan ng pangalan ni Hesukristong taga-Nazaret. Siya'y inyong ipinako sa krus, ngunit muling binuhay ng Diyos ang Jesus na ito. Ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo ng bahay, ang siya ring naging batong panulukan. Kay Hesukristo lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat sa silong ng langit, ang kanyang pangalan lamang ang ibinigay ng Diyos sa ikaliligtas ng tao. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. Lahat tayo'y kanyang bayan, kabilang sa kanyang kawan. O pasalamatan ang Diyos na Panginoon, pagkat siya'y mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Mabuting di hamak
na doon sa puon magtiwala ako kaysa panaligigan yaong mga tao, higit ngang mabuting ang pagtiwala sa puoy ibigay kaysa pamunuan ang ating asahan. Lahat tayo'y kanyang bayan kabilang sa kanyang kawan. Aking pinupuri, ikaw, Panginoon, yamang pinakinggan, dininig mo ako't pinapagtagumpay ang batong natakwil na nagtatayo ng tirahang bahay sa lahat ng batoy higit na mahusay. Ang lahat ng ito ang nagpamalas ay ang Panginoong Diyos kung inyong mamasdan ay kalugod-lugod. Lahat tayo'y kanyang bayan kabilang sa kanyang kawan. Magmula sa templo, mga pagpapalay, kanyang tatanggapin. Ikaw ay aking Diyos, kaya naman ako'y nagpapasalamat. Ang pagkadakila mo ay ihahayag o pasalamatan ang Diyos na poon, pagkat siya'y mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Lahat tayo'y kanyang bayan kabilang sa kanyang kawan. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Akong si Juan ay nakakita ng napakaraming taong di kayang bilangin ninuman. Sila'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan, at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono at ng kordero, nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. At sinabi ng isa sa mga matatanda sa akin, sila ang mga nagtagumpay sa kabila ng mahigpit na pag-uusig. Nilinis nila at pinuputi sa dugo ng kordero ang kanilang damit. Yan ang dahilan kung bakit sila nasa harap ng trono ng Diyos at naglilingkod sa Kanya araw-araw sa templo niya. At ang nakaluklok sa trono ang kukupkup sa kanila. Hindi na sila magugutom o mauuhaw. Hindi na sila mabibilad sa araw o mapapaso ng anumang matinding init. Sapagkat ang korderong nasa gitna ng trono ang magiging pastol nila. Sila'y dadalhin niya sa mga bukal ng tubig na magbibigay buhay. At papahiri ng Diyos ang luha sa kanilang mga mata. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Ako'y pastol na butihin, kilala kong tupang akin, ako'y kilala nila rin.
Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanmay di sila mapapahamak. Hindi sila maagaw sa akin ninuman. Ang aking ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw ninuman sa aking ama. Ako at ang ama ay iisa." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po tayong lahat. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Pakibati mong katabi mo ng magandang araw. Napakadami nating ipinagdiriwang sa araw na ito. Unahin na muna natin ang ating mga ina. Pinagdiriwang po natin ang araw ng mga ina. Kaya po, sa lahat ng mga nanay dyan, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Tayong mga anak, ipagdasal natin ang ating mga ina sa araw na ito. Ano po? Yan po ang una ninyong ipagdadasal ngayon. Pangalawa, ipinagdiriwang din po natin ang araw ng pananalangin para sa mga bokasyon. Pagdasal nyo po ang bokasyon ng pagpapari. Humihingi rin po kami ng inyong panalangin. Ganon din sa mga nagpapari o yung mga seminarista. Pagdasal nyo po kami. Pagdasal nyo po ang aming bokasyon. At nais kong simulan ang ating pagninilay sa isang kwento. Ang aking kwento ay tungkol sa mga estudyante. Isang araw, sa isang science class, nagkaroon ng eksperimento ang mga estudyante. Pinagdala sila ng kanilang guro ng beer, whiskey, gin, at tubig. Sa mga manginginom, no? Makaka-relate po kayo dito. Pinagdala sila ng mga inuming may alkohol at inilagay ang mga ito sa isang garapon. Inilagay ang beer, inilagay ang whiskey, inilagay ang gin at tubig sa tig-iisang garapon. No? Tanong ko po, ilan lahat ng garapon? Hello. Ayun. Apat. No? Apat. Tig-iisa eh. At sa bawat garapon, nilagyan ng tig-iisang uod. Ilan po lahat ng uod? Apat pa rin, syempre. No? At makalipas ang 2 oras, binalikan ng mga estudyante ang garapon na may tig-iisang uod. Dito, nakita nila na namatay ang uod sa garapong mayroong beer. Namatay din ang uod sa garapong mayroong whiskey. Ganon din sa garapong may gin. Ngunit, buhay ang uod sa loob ng garapong
may tubig. Kaya naman, tinanong sila ng kanilang guro, ano ang conclusion sa eksperimento? Bawat eksperimento, mayroong conclusion. Kaya hinayaan niyang mag-isip ang mga estudyante. Kayo po, base sa kwento, ano ang inyong conclusion sa eksperimento? Sige, tingnan natin ha. Kung parehas sa mga estudyante, sabi ng estudyante ang kanilang conclusion. We therefore conclude that alcoholic drinks are good because they can kill worms in our bodies. Parehas ba ng conclusion ninyo? Kaya sabi ng mga estudyante, kaya ang mga alcoholic walang bulate sa tiyan kumpara sa mga hindi manginginom dahil pinapatay nito ang bulate. Tama po ba yon? Yan ba ang inyong konklusyon? Sinong nagsabing tama? Taas ang kamay. Sinong nagsabing hindi? Taas ang kamay. O eh, anong konklusyon ninyo? Alam ko, parang ang hirap. Ano po? Hindi ba't parang tama, pero mukhang may mali? O kaya naman, parang mali, pero mukhang tama? Minsan, ganito po ang nangyayari sa ating buhay. Isip natin, tama, pero pakiramdam natin, mali. O kaya naman, baliktad, no? Isip natin mali, pero pakiramdam natin tama. Mga kapatid, kung ganito ang nangyayari sa iyo, kung ganito ang nararanasan mo, kailangan mo ng isang tagagabay. Kailangan mo ng isang tagagabay. Sabihin mo nga, taga-gabay. Ito po ang ating pagninilayan sa araw na ito. Pinagdiriwang po natin ang Linggo ng Mabuting Pastol. Kaya naman sa ating pagbasa ay ipapakilala sa atin hindi lang isang taga-gabay, kundi isang mabuting taga-gabay. At ito ay ang tinatawag nating mabuting pastol. Sabihin nyo nga po, mabuting pastol. Ipinahayag sa ating ebanghelyo na si Jesus ang mabuting pastol. Ipinapakilala ni Jesus ang kanyang sarili bilang isang mabuting pastol. At mayroong tatlong katangian ang isang mabuting pastol. Una, ang mabuting pastol ay may boses. Sabihin nyo nga po, may boses. Ang isang tupa ay hindi malinaw na nakakakita. Kaya naman ang isang pastol, boses niya ang kanyang ginagamit upang mapasunod ang kanyang mga tupa. Kaya nga, sinabi ni Jesus, nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Pero hindi lang basta-basta boses, kundi kailangan mayroong sinasabi. At hindi lang basta-basta may sinasabi, kundi mabuti ang sinasabi. Para ang isang tagagabay ay pakinggan, nararapat lang
na ang kanyang boses ay nagsasabi ng mabuti. Kailangan may laman ang sinasabi. Hindi makakapaggabay ang isang tao kung walang laman ang sinasabi. Walang kabutihang maidudulot ang isang tagagabay kung hindi mabuti at walang laman ang sinasabi. Walang kapupuntahang mabuting direksyon kung ang isang tagagabay ay hindi tama ang sinasabi. Kaya hindi pwede ang sinungaling, hindi pwede ang walang alam, dahil ang boses na sinungaling at ang boses na walang alam ay pawang ingay. Pawang ingay lang. Dapat ang boses mayroong laman. Ang boses puro katotohanan at hindi kasinungalingan. Ang isang mabuting pastol, kailangan ang boses ginagamit sa katotohanan. Ang boses may laman dahil mayroong pinag-aralan. Ang boses may katotohanan at may kabutihan dahil moral. Ito po ang isang mabuting pastol. Ito ang isang mabuting tagagabay. May boses, may tinig na naglalaman ng katotohanan at kabutihan. Dahil kung walang masabi o walang laman ang sinasabi, walang maidudulot na buti. Pangalawang katangian ng isang mabuting pastol, kilala niya ang kanyang mga tupa. Sabihin niyo nga po, kilala ang kanyang tupa. Sa isang pastulan, iba't iba ang mga tupa. May kanya-kanyang katangian ang bawat tupa. Iba't iba ang kulay, iba't iba ang laki. Magkakaiba ng kasarian. Kung kaya't para magabayan ang bawat isa, kailangan kilala ng pastol ang kanyang tupa. At para makilala ang isang tupa, kailangan ang pastol ay may ugnayan sa kanyang tupa para magkaroon ng pagkakaunawaan. Kailangan may ugnayan para malaman ang kanilang mga pangangailangan. Ganito po ang isang mabuting tagagabay, babad sa kanyang inaakay, nauunawaan dahil mayroong ugnayan, natutugunan ang pangangailangan dahil alam at nararamdaman ang mga kailangan. Naiintindihan dahil ang pinagdadaanan ay kanyang nararamdaman. Mahalaga yung hindi mo lang alam o hindi mo lang kilala ang iyong tupa base sa iyong nalalaman, kundi kilala mo ang iyong tupa dahil iyong naramdaman at naranasan ang kanilang mga pangangailangan. At pangatlo, panghuli, ang mabuting pastol o ang mabuting tagagabay ay may malasakit. Sabihin niyo nga po, may malasakit. Noong panahon ni Jesus, may mga bayaran at upahang pastol. Sila yung mga katuwang ng may-ari para pastulin ang kanilang mga pastol o tupa.
may mga binabayarang pastol. Ngunit ang problema sa bayaran at upahang pastol, kapag mayroon ng panganib, nauuna pa itong tumakbo kaysa sa mga tupa. Palibhasa, hindi sa kanila ang mga tupa. Kaya't itinuturing nila itong iba. Ang tagagabay, makikitang mabuti kung ito ay marunong magmalasakit. Kung ito ay mayroong malasakit. Yung kayang unahin ang kapakanan ng iba bago ang sarili. Kayang magsakripisyo at hindi nagdadala ng tao sa kapahamakan. Gaya ng sinasabi ni Jesus, binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanmay di sila mapapahamak at hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ganyan ang isang mabuting tagagabay, mabuting pastol, mayroong malasakit at hindi inuuna ang sarili. Mga kapatid, sa panahong hindi natin alam kung anong direksyon ang tatahakin, sa mga tagpong hindi tayo sigurado, sa mga pagkakataong kailangan natin ng tulong, sa mga oras na hindi natin hawak ang bukas, sa mga pagkakataong hindi natin alam ang tama at mabuti, puntahan at suportahan, piliin at hanapin ang mabuting pastol na gagabay sa atin. Tingnan ang Poong Jesus Nazareno, dahil ang pamantayan ng Poong Jesus Nazareno ay pamantayan ng isang mabuting pastol. Dahil kapag pinili natin ang mabuti, hindi tayo magsisisi. Amen? Amen. Magsitayo po tayong lahat at sabay-sabay nating ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama, turuan mo kaming makinig sa tinig ni Jesus, ang iyong anak at aming mabuting pastol. Dalhin nawa niya kami sa mainam na pastulan kung saan makasusumpong kami ng pahingahan o kapahingahan at kapanatagan. Tayo dumalangin at ating sambitin, Ama, ilapit mo kami sa iyong puso. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso. Palakasin at gabayan nawa ng mabuting pastol ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, mga diakono, mga relihiyoso, at mga misyonero, upang silang tapat na pastol ng bayan, Diyos
sa daan ng katotohanan at kaligtasan. Manatili, manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso upang ang mga Kristiyanong pamilya at tahanan sa pamamagitan ng kanilang pagmamalasakit ay maging lugar kung saan ang mga binhi ng bukasyon ay tutubo at lalago. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso upang ang ating mga kabataan ay makatagpo si Kristo bilang inspirasyon at kahulugan ng kanilang buhay nang sila'y maging daluyan, pag-ibig niya para sa lahat. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso upang ang ating mga kabataan ay pagkalooban ng Espiritu Santo ng karunungan at lakas ng loob upang makita nila at makatugon sila sa iba't ibang tawag ng paglilingkod sa simbahan, lalo na sa paglilingkod bilang mga pari, mga relihiyoso at relihiyosa. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso. Tanggapin mo, Ama, ang mga kapatid naming pumanaw. Makasapit nawa sila sa buhay na walang hanggan, na kanilang inaasam. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso. Sa katahimikan ating ilapit sa Diyos ang ating mga pansariling kahilingan. Pagdasal din natin ang ating mga ina, naway patuloy silang maging ilaw, ang liwanag ng ating mga dilim ng buhay. Pagdasal din natin ang isang payapa at tapat na eleksyon. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso. Ama naming mapagmahal, sa pamamagitan ng matamis na ngalan ni Jesus na anak mo at aming mabuting pastol, tingin mo ang aming mga kahilingan na siyang magpapanatili sa amin sa kagalakang dulot ng kanyang muling pagkabuhay, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po tayong lahat. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkalob mong kami ay magalak
sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay ng iyong anak upang ang ginagawang patuloy na pagsagip sa amin ay maging sanhi ng aming ligayang walang maliw sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Naghahaing walang humpay ang anak mong minamahal upang magkasalo-salo ang tanan sa piging ng iyong buhay. Hindi na mamamatay ang inihain sa krus. Ang sa krus ipinakoy, buhay lagi bilang handog. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisi-awit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga lupa, napupuno ang langit at lupa, na kadakilaan mo, o sana, o sana, sa kaitaasan, o sana, o sana, sa pala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa Magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniyabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Kayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniyabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Kayon din ang lahat na mga pumanaw.
Kaawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang Makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakahagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan po para sa lahat. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Itong nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Ako ay kanyang.
Announcement. Ngayon po ay Linggo ng Mabuting Pastol at pandaigdigang araw ng panalangin para sa bokasyon. Magkakaroon po tayo ng special collection at ang malilikop nito ay ipangsusuporta para po sa Vocation Promotion Ministry ng Archdiocese ng Maynila. Tumulong po tayo at maraming salamat po. Walang sino man ang namubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa magsitayo po ang lahat, manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ikaw ang butihing pastol na nagtataguyod sa amin. Kahit kaming kawan mo ay iyong tangkilikin, pakundangan sa dugo ng anak mong dumanak upang kaming lahat ay iyong mailigtas. Marapatin mong kami makarating sa pastulan na inilalaan mo sa amin ngayon at kailanman. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagbabasbas ng Poong Jesus Nazareno, sa lahat ng mga ina, itaas ang inyong mga kamay at tanggapin ang pagbabasbas ng Poong Senyor. Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo
ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawan nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang lahat na may karamdaman, nahihirapan, mga ina ng bawat tahanan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayaking taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng ating Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos!